Constitution declared that the president shall serve as the head of state and head of the government. With this, he is vested with executive powers in administering and executing the law. Being the winner of the elections by popular voting, it is expected that the president shall be the leader of the people and keep their trust to the country's progress. Ang kapangyarihang ehekutibo ang nakapagbibigay ng kapasidad upang magdesisyon sa mga programang panlipunan at sa pagpapatupad ng mga regulasyon at mga batas nito. May mga kapangyarihan, tungkulin at regulasyon na itinadhana sa puno ng ehekutibo at ngayon ay pag-uusapan natin ang bawat isa sa kanila. Una sa ating listahan ay ang kapangyarihan nitong maglagay. The President has the power to nominate persons that are worthy of public office. In turn, the Commission on Appointments will decide if they accept the nomination or not. Gayun din, ay magbibigay ang Pangulo ng mga appointments sa mga tao na pupunuin ng mga pwesto sa mga sangay ng ehekutibo. There are two types of appointing. Regular appointments are done if the Congress is at session, and the three steps are followed. And interim appointments are done while the Congress is at recess, and the person that is nominated can assume the work without the Commission's approval. It is such work until his appointment will be denied. Control power is when the president has the power to preside and take part in directing or commanding in works of executive departments, bureaus, and offices. Kaya niyang baguhin o ayusin ang mga desisyong ginawa ng mga head of office. Isa sa mga halimbawa nito ay ang paglilipat ng araw ng pasukan. Mula August 24 ay inilipat ito sa October 5. Ito man ang iba sa naunang desisyon ng Department of Education, ang gawain ito ng Pangulo ay mahalaga sa pag-iingat ng mga kabataan at kaguruan sa banta ng pandemya. Also, his power to supervise is important in the operations of the government. He has the power to oversee works in executive departments, bureaus, and offices. He observes the employees and checks if the laws and regulations are done carefully. Sa pagkakataong ito, ay mahalaga ang kapangyarihang ito sapagkat naisa sa katuparan ang iba pang mga kapangyarihan gaya ng kapangyarihang maglagay at kapangyarihang mag-alis ng mga tauhan sa gobyerno. Isa sa mga mahalagang kapangyarihan ng ehekutibo ay ang tungkulin nito sa militar. The President is the Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines at may kakayahan siyang suspendihin ang privilege of writ of habeas corpus. Bagdag pa nito ay kaya niyang magdeklara ng batas militar. Gayunpaman, hindi agad-agad may ipatutupad ang martial law. It can't be declared without the presence of threat, invasion, or rebellion. Most of all, it can't be without the approval of the Congress. Isa sa mga mahalagang halimbawa nito ay ang labanan sa Marawi noong 2017. Nagpatupad si Pangulong Duterte ng batas militar sa Mindanao para sa kaligtasan ng mga mamamayan. Marahil ay naaalala nyo si U.S. Marine Officer Joseph Scott Pemberton. Siya ang pumatay sa isang transgender na si Jennifer Louden noong 2014. Nito lamang ay nabigyan siya ng absolute pardon ng Pangulo at nakalaya sa anumang absuelto. What is pardon? It is an act of exempting offenders of the law from punishments. May kondisyon ng paglalaan nito. First, it can't be done in an impeachment. Second, is that it is only given as the final verdict is given. Pangatlo, ang amnesty ay ibinibigay upon the consensus of the majority of Congress. Gaya ng kapangyarihan sa paglalagay ng tao sa kanilang pwesto, kapangyarihan din ng ating ehekutibo ang mag-alis ng mga tao sa ating gobyerno. Ito ay tinatawag na removal powers ng ating Pangulo.
ang mga madalas na dahilan sa pagtatanggal ng tao sa kanilang serbisyo ay ang isyu ng korupsyon at ang pagkalimot sa kanyang sinumpaang tungkulin o ang serious neglect of duty. Tinatawag na veto power ang hindi pag-aproba ng isang pangulo sa isang bill na isinumite o ang isang parte nito. Karaniwang ginagawa ito upang maglaan ng panahon ang lehislatibo upang magsagawa ng pagbabago bago ito muling ibigay sa pangulo at lagdaan. However, there are conditions to this. A veto can be overridden by the Congress by way of getting 2/3 of the vote from separate houses. Also, magiging batas ang isang bill kahit walang lagda ng Pangulo. Ito ay nangyayari lamang kung walang response ang presidente sa isang bill sa loob ng 30 araw. Karapatan ng mga tao ang makaalam ng katotohanan at kapangyarihan din naman ng sangay ang magbigay alam sa mga mamamayan. Ang kapangyarihang magpaalam ay hawak ng ating Pangulo. Isa itong halimbawa, ang State of the Nation Address. The Chief Executive has the informing power of delivering his plans, programs, status of the country, and accomplishments of his platforms. Sa ngayon, inihahayag ni Pangulong Duterte ang mga temang ito sa kanyang mga Talk to the Nation address upang makaalam ang mga tao sa mga suwestyon, programa at gawain ng gobyerno sa panahon ng pandemya. Have the money already for the vaccine. But hahanap pa ako ng maraming pera because there are now 130 million Filipinos. And to me, ideally, all should have the vaccine without exception. Lahat. Diplomatic power is such a great statement to the presidency. He can represent the Philippines and the international community on purposes of friendship, diplomacy, and transaction. Maaring pumasok ang ating ehekutibo sa mga executive agreements kahit walang pag-aproba ng Kongreso. Sa ngayon, bahagi tayo ng United Nations, ASEAN, APEC, Non-Aligned Movement, at iba pang mga kapisanan. May kapangyarihan ng gobyerno na humingi o mangutang ng pondo sa mga international financial institutions. Ito ay ginagawa upang maisakatuparan ang mga programa at proyekto ng administrasyon. Today, we have been on loans with other countries and other financial institutions in hopes of aid for the COVID-19 response. Today, it is also used in the purchase of vaccines that will fight the pandemic. The budgetary powers of the branch is another signal of transparency to the people. Sa tulong ng mga departamento, mga ahensya at opisina, ibinibigay ng Pangulo ang isang General Appropriations Bill na naglalahad ng kabuang gastos ng gobyerno nito sa isang fiscal year. Nakapaloob dito ang mga pinagkunan ng pondo at ang mga paraan sa ating revenue. Last year, the Department of Education, the Department of Health, and the Department of Public Works and Highways led other government departments in the expenditures of their budgets.